the best pastil, no? Video ka ni mo ko? I-video ka ni mo! Sanita! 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 2,000 years later. Welcome back to my channel mga kabinta. Okay? So, naanap ay panabago ng mga mukbang, no? Akong imukbang karon mga kabinta. No? Akong imukbang kabinta. Yes. This is a pastel, no? Gikan din is made in CDO, no? Cagayan. Pero napalit ako niya siya sa Facebook, sa marketplace, no? Yun. So, berihan ako sa taga-Cagayan dia. Dagan na kabalo ako. So, nagwapo ang iyang package. Naula ko. This is a pastel. Look at that, the pastel. No? So, napay boxes. At meron tayong papel. Dili man din ang papel. So, relax na nyo ang isa para pastel dyan. So, ako na nyo nagagrihan. So, ako nyo nakulawat ko ng ulat ko lang ko. Kasi ito mga makaliga yan. Ulat ko. So, dahil mga kaliga. So, ako nyo masang pastel. Dapat na ito, nagrihan ako. Nasa yung mga kabinta. Dapat na yun, ako ang tilawan mga kabinta. Puro siya mura na sa pan mga kabinta. Mura na sa slay palaman niya yung pero pagbalo na ko sa mga kabinta, ano siya, katawagan kami mas dako-dako na sa unang pero kami magamay. So, tungkol sa kamahal na ang ingredient. Kaya natilawan ako niya. Karoon ko kung pagpalit kung tilawan niya mga 20 years. Kaya hindi ka sa kuhan niya. Pero isa lang sa buksa niya. Karoon na ang pagbabalik ng 20 years. Ikan sa bangba ang tuloy sa tutong lang. Lamit dito ang mga kabinta. Hindi siya kalbo ka na makakaroon niya. Just right mga kabinta. Wala siya lamig kung wala lamig ang kaning pastel kung wala yung kape. Dili ko lamig ang pinili sa inyo kung sa'yo bagay niya para sa pastel. Para sa ko ang the best quality na ipara sa coffee. Look at that naman. Look at that, no? Dagan na rin siya award mga kabinta kay the best and best, no? Halos siguro tibo Pilipinas na yung mga nagkalak mo. Tapos po
Lumig yung pastel. Hindi siya makaumong. The best pastil, huh? Dahil po itong pastil nga tubig itong na rice tapos na sudan kanina hindi siya nga klase nga pastil kanina siya nga pastil tinapay no tinapay lang din siya mga kabingka katoy kuan dito pang muslim kani kay pang kuan jud tawag ito pang foreigner. Parang nabusog na ako dito kuha pa sa glass kuha gina ko ni na wala ko kung dili gina ko ni Maurok no? But ngayon ako ni hindi siya makakawang ano siya siyempre hihatag na ko ni isa ka box ani so ako na yung ginamit ako actually mga kabingka dali rin bisip ka busog mga kabingka dili sa parehong size no? Kani din ko na dili sa parehong size mga kabingka look at that mga kabingka look at that no? So, gusto mo balik nga niya no? Di mo kailangan ito madto kagayan mag-message na mo diya sa Facebook no? Sa marketplace no? Marketplace ba na siya mura siya og Shopee og Lazada no? Muna Shopee Lazada di na kailangan kag account na sa Shopee Lazada basta lang kay Facebook no? Ikuanan mo dito pagkataonan mo i-search din mo ng pastil so atangi ang akong susunod na kabalata mga kabingka susunod na mga mukbang okay mga videos etc etc ito po si DJ Marts nagsasabi sa inyo atangi ang akong see you in next my vlog mga kabingka kabuis ka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.